o uh, sa pang uh, jeepney ni Alam niyo, kanina inatasan no ang inyong abang lingkod ni Mayor. Uh, yung mga jeepney driver na naglilimos ng limos uh, sa mga lansangan ng Quezon City, inikutan ko po dahil lang gustong malaman ni Mayor at kunin ang kanilang uh, data at kunin ang kanilang uh, history ng kanilang pamilya at kung ilan ang anak at bukod sa pagdadrive kung ano ang skilled pa niya at kung saan siya nakatira at ang yung kanya bang tinitiran ay pag-aari niya na o nangungupahan siya. Ang una kong napuntahan, pupuntahan ko sana yung nasa may UP, yung biyahing Tandansora noon na nag-post din na naglilimos. Hindi ko makita, so umikot ako. Pag-ikot ko doon sa may uh, Cruz na ligas nakita ko isang grupo ng mga jeepney driver. At uh, inobserbahan ko, and then binabaan ko, kinausap ko. Karamihan ng mga taga-roon sa Cruz na ligas almost uh, 60 plus sila, uh, 60 plus sila. Na sila ay mga drivers, uh, ang biyahe nila Rosario Cubao. Uh, pero yung jeep nila nakaparada doon kaya akala ko driver operator sila. Pero hindi pala sila ay uh, driver lang at ang uh, kanilang jeep siguro dahil yung kanilang operator walang walang grahian dito dinadala dito ginagrahe sa May UP campus ang kanilang mga jeep. At nakakaiyak ang kanilang mga uh, nung nakausap ko, nakakaiyak ang kanilang kalagayan. Oh, nakakaiyak dahil may pamilya sila na umaasa sa kanila. Nakakaiyak at nakakainis dahil sa hindi mo malaman uh, na kayang tiisin uh, ng mga namumuno uh, sa DOTR o yung mga namumuno uh, sa Interagency Task Force natin uh, na kaya nilang uh, ipikit ang kanilang mga mata na parang walang naikita na daang libong uh, mga jeepney driver, original, uh, yung tinatawag natin itong uh, uh, original uh, jeepneys, uh, yung fried ng uh, Pilipinas, yung uh, standard na gawang saraw, uh, um, na hindi man lang nila... Uh, binigyan halaga, hindi na yung mga driver eh. Ha? Yung pamilya nila na magugutom. Ha? Hindi man lang nila naisip, sa loob ng tatlong buwan, na walang biyahe, itong mga jeep na ito, ano kaya ang kinakain? Sapat ba yung binibigay ninyo ng uh, LTFRB na ayuda na 8,000? Kayo nga, may pamilya kayo? Bigyan kayo ng 8,000 lang? Ah, mabubuhay ba pamilya nyo? Alam mo, ako ho ay uh, isa rin namang dating elected official. Ah, naging barangay official, naging uh, konsihal, oh, at kasama ah, sa pagdidesisyon uh, ng ating uh, lungsod sa mga problema at mga suhestiyon. Oh. Pero dito sa pagkakataong ito, ang hindi ko maintindihan dito sa mga bright boys na to, ah, dito sa mga military, retired military official na nanunungkulan ah, ah, sa interagency Task Force, ah. kami ho kasi bago gumawa ng batas o bago gumawa ng isang programa Nagkakaroon kami ng konsultasyon. Oh. At pagka ha, huh? yung batas na ginawa na walang konsultasyon, ito ho ay ilegal at pinawawalang bisa pagdating sa korte o Korte Suprema, pagka ito ay national issue. Gumawa kayo ng alituntunin, ha? Huh? sa mga ruta at mga bases na pinayagan ninyo nagkaroon ba ng konsultasyon? Niyo? Alam niyo ba, hindi lang jeepney driver ngayon ah, ang namumroblema. Sa lahat ng transport sector, ah, may pamilyang nagugutom. Ilang provincial buses, ah, drivers, ah, ang nagtanggal na Uh, ng mga driver nila, empleyado nila, konduktor nila, nagbawas na uh, dahil walang malinaw na pagpaplano ang DOTR at ang ating interagency task force. Uh, sana naman, ha? Uh, kinonsulta man lang ninyo ang mga sektor na tatamaan. Nagbukas na kayo. Bin binuksan nyo yung mga manggagawa, yung mga, yung mga business establishment, yung mga factories natin dahil kailangan natin sa ekonomiya natin. Pero naalala nyo ba ha, na ang mga manggagawang ito ay merong masasakyan papunta sa kanilang pagtatrabahuan? Hirap na nga dahil sa lockdown. Pinahirapan nyo pa. Imagine, ha? mga hinayupa kayo, imagine, na, ah, imagine, gigising na madaling araw ha, ah, para lang maglakad dahil ipinagbawal nyo, ah, dahil sa palagay ninyo, tama ang uh, pag-iisip ninyo o yung plano ninyo. Na high blood ako. Andiyan pa ba yung taga-Red Cross? wala na 'yung taga Red Cross. <coughs> Kala ko nandiyan pa 'yung taga Red Cross eh. Na high blood ako kasi nakikita ko mga sitwasyon ng mga tao eh. Na high blood ako kasi kausap ko mismo 'yung driver eh. Na high blood ako dahil nung pagkausap ko, lumapit 'yung anak, may hinihingi 'yung anak. Oo. At la, 'yung isa naman lumapit ang uh, asawa. Ang binubulong, walang bigas. Oh. Kayo ba? Kayo bang nakaupo dyan? Ah. Subukan nyo nga bumaba at kausapin yung pamilya ng mga jeepney driver, bus driver, at yung mga manggagawa na pinahihirapan nyo para makapasok lang. Nasaan yung common sense naman? Pag nagbukas ka ng na isang uh, isang uh, manufacturing o business, yung mga ordinaryong employees ninyo, nila, wala ho mga kotse yan. Oh, walang mga kotse yan. Oh, at hindi lahat ng mga korporasyon uh, o kumpanya ay kayang mag-hide ng shuttle nila para makarating ang empleyado. Naghirap na nga dahil dito sa COVID, papahirapan nyo pa. Samantala kasi kayo, naka-aircon, naka-SUV, may bodyguard pa, tagot pa ng gobyerno yung gasolina at pagkain ninyo. Na-high blood talaga ako. Paano hindi ako ma-high blood? Oh. Ilan drivers ang nakausap ko. At araw-araw mula nung nag-GCQ tayo. Oh, Nakikita ko pila ng mga ordinaryong empleyado. Oh. Habang ang mga ordinaryong empleyado na dumadagsa sa Commonwealth at sa EDSA, nakikita ko ah, yung mga driver na gustong mamasada huh? na wala naman, di naman kaya pakainin ng ating gobyerno, oh, pinipigilan pa natin. Ano gusto natin diyan? Mamatay itong mga ito? Huh? Pati mga anak nila? Huh? Sana buksan yung isip nyo. Huh? Buksan nyo. Huwag kayong selective. Huh? Nagiging selective kayo, ginagamit ninyo itong pandemyang ito doon sa issue ninyo sa programa ninyo na modernization. Uh, yung modernization na yan, sino ba kapitalista dyan? Sino ba kumikita dyan? Sampaling ko kayo eh. Uh, o, huwag niyong sabihin hindi kayo kumita dyan. Uh, Samantalang, kung gusto niyong tulungan, yung mga jeepney operator, bigyan niyo ng disenyo. Magaling kayo eh. Bakit hindi nyo mabigyan ng disenyo yung mga mga kawawa natin, mga jeepney operator? O itong design, sundin nyo pwede na kayong bumiyahe. Safety na ito. Huwag lang tapatan. May ginawa ba kayo nyan? Wala. Dahil hindi nyo nakikita ah, kung ano kalagayan nila ngayon. Pahingi ang kape. Hindi ho, kasi ano eh, no? alam nyo, bukas may pupuntahan pa akong uh, jeepney association. Uh, may pupuntahan pa akong jeepney association at uh, kakausapin ko. Alam nyo, sabi nga ni Mayor, rally puntahan mo sila, alamin mo. Kailangan malaman natin kung ano yung other skills nila. Dahil kung talagang hindi napapayagan ni Dut na ano, ni DOTR, huh? Ni LTFRB, no? Huh? Kung talagang uh, committed na kayo sa financier, huh? Kung nakahatag na sa inyo, huh? Ngayon, ang Quezon City, paghahandaan namin kung paano bigyan sila ng alternative livelihood program. No? Huh? Pinaasa-asan na naman yung mga GP. Eh. Na itong ano, tung 22, pababayin na kayo. O gumawa kayo ng mga bagong ruta. O nagkaroon ba ng konsultasyon LTFRB bago kayo maglabas ng ruta? Ilang hearing kayo? Huh? Ilang hearing bago ninyo magbukas tanggapin ang mga ruta? ng franchise na mga ito. Ngayon, nag assign kayo? Parang kayong, uh, kayong may may-ari ng ano? O, oh, ito, dito ka. Ito, dito ka. O, oh, ikaw, oy, Ikaw, po, si Pilato. Diyan ka bumiyahe. Oh. Paano yung mga dati na nandyan? May program kayo? Nga nga. Nagbigay ba kayo ng bigas? Nga nga. Naku. Na, wala na ba tayo uh, high blood na ako. Namumulan na. Pula na nga ano kayo. No? Buisit ako dyan. oh, tama ka dyan, Presidente. Mga buisit talaga sila. ah uh, ayong oh, ating uh, oh, nasa 50,000 reacts na tayo. No? Uh, kayo. ah, pag gagalit ako, natatakot sila mag... Na pa uh, hindi <laughs> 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 ah, ho, oh, kasi nakaka-selective masyado ang ginagawa ng uh, interagency task force na to. Uh, selective masyado. Palibasa na uh, palibasa puro military, retired military ang nakaupo diyan. Follow order 'yan. Uh, meron ba kayong pinaupo na businessman, business sector? Uh, meron ba kayong pina, pinaupo uh, transport sector? Ha? Uh, Meron nga lang kayong minsan pinaupo. Si Dr. Lianchon, nagsabi ng totoo, tinanggal nyo pa. Gusto nyo, pare-parehong hindi nagsasabi ng totoo. Gusto nyo, lahat na lang duke. <laughs> alam, ala, alam, ho, uh? alam, alam nyo ho, oh. alam, alam nyo ho, isipin nyo naman kami taong bayan. Isipin nyo naman mga ordinaryong mamayan. Uh? isipin nyo naman yung pamilya nila. Oh, oh ngayon, yung SAP. Oh, second trans ng SAP. Inaasahan na ngayon nila yan. At yung uh, pinangako na additional na 5 million ha, ah, na i-distribute doon sa mga na left out ng first trans. O oh, oh, ngayon, dahil nagkagulo, oh, nagkagulo, ang nangyari ngayon, pati NCR, oh, ang DSW, hindi na i-download ang pera sa local government, sa cities. Ah? At ang nangyayari ngayon, ang taga DSWD na ang magpe-pay out. Ah? Huh? Imagine nyo, sa Quezon City, 371,000 yung first trans natin. At merong naka-standby na 260,000 plus. Huh? na hindi nakatanggap ng first trans, oh, naglalaway na matanggap ang second trans. Uh, dahil 8,000 na. 8,000 nga naman eh. Oh, pero ano ngayon ang nangyari? Kausap namin oh, sa meeting kahapon ang DSWD uh, DSW DNCR at ang sabi, ang Quezon City merong 142 barangays Mao almost 700,000 na binipisyaryo ng SAP at ang sabi ng DSWD, ang kaya lang nila i-release dahil instruction sa kanila, sila lang mag-release 5,000 a day. Diyos ko po, DSWD. Kwentahin mo. Ah, 5,000 a day. Ah, divide divide mo sa 600,000 plus beneficiary. At alam mo ba tao, ah, ah, dahil inasahan na nila yan, kahit hindi nila oras at kahit sasabing alas 8 ang bigay, alas 4 nakapila na. No? Pagka ang mga tao, alas 8, hindi pa nagsisimula, sino ang sinisisi? Kawawa naman ang mayor namin. Kawawa naman ang mga tagalungsod Quezon. Oh. Sana, sabi ko nga sa taga DSWD kahapon, Madam, babae kasi, baka pwede naman i-report mo sa mga boss natin na yung plano nyo, hindi po pwede sa Quezon City. Huh? Imagine, 25 lang kayong magbabayad. ha huh? huh? Sa 142 barangay na magsabay-sabay, <laughs> So, 142, eh, paano kayo? Ika-cluster nyo? Sabi nyo, ika-cluster nyo? Hindi, ka, hindi malilit ng barangay namin dito. Kaya nga sabi nga namin, parating mo sa amo mo, kasi yung mga amo natin, magaling gumawa ng plano, pero yung plano nila, ibang-iba, pagdating sa ground. Hirap na mga tao, pahihirapan nyo pa. Huh? Hirap na ang mga tao, mas mahirap maghintay, akala nyo ha? Mas mahirap maghintay ng tulong, akala nyo. Ang kalaban ng mga tao ngayon, yung pangako nyo at yung kapalpakan nyo. Sama na ako sa'yo, Katrina. alam niyo, ho, alam niyo, ako, ano eh, pilit kong inunawa yung sitwasyon. Pilit kong gina-justify yung desisyon ng uh, interagency. Oh. Pero, pag natin sa ground, hirap na hirap ako ha, na na ipatanggap sa mga tao na ito ang sitwasyon. Alam niyo ho ba? Hindi namin makaya. Ha? Hindi Ma, nako-konsensya kami alas ala 3 pa lang mayroon ng taga-Quezon City na naglalakad. Alam niyo kami ni Mayor. Ha? Hindi namin makonsensya alas stress sa madaling araw nagdi-deploy na kami ng libreng sakay. No. Naisip niyo ba 'yan? At nakita namin kahit alas 12 alauna ng ating gabi, may naglalakad at merong pa rin nagbibisikleta. May sasakyan nga, uh, out of route naman, ha? Uh, may taxi nga, may uh, merong TNBS nga, minimum lang ang sweldo ng mga tao, kung mo, 200 plus ang pamasahe, Diyos ko po! Enough! Ha? Uh, ako hayaan niyo muna ako magsalita ngayon dahil ibubuhos ko yung nakikita ko sa lansangan. Uh, At ibubuhos ko uh, sa mga nakaupo uh, na nagpaplano uh, na plano kayo ng plano hindi niyo namang ikinuik sa plano niyo ang masa, ang tao. Kaya hindi magtutugma yung plano nyo o yung gusto nyo sa pangangailangan ng tao. Sana baguhin nyo pa dahil mukhang tatagal pa tayo pagka Pero pag tumagal na to, yung maraming taong apektuhan. kawawa kami nasa LGU dahil sa lunamin lahat ng problema rito. Kawawa sila mayor, kawawa ang mga kapitan, oh, kawawa ang magpapa-implement ng peace and order dahil ang magiging threat na doon, ang magiging kalaban na kagutuman ng mga pamilya, ng mga tao dito. Pag nagutom na ang pamilya, diyan na kayo matakot. Baka huli na ha, bago kayo magising bumaba ang ating ah, ah, ang remittance, ang kita, ang, ah, ang pangungulekta ng mga buwis, ang number one natin dyan na collector sa buwis ay yung Bureau of Customs natin. Bumaba ang import natin dahil pandemic nga ito eh. O? Oh. Bumaba ang nagbayad sa BIR ng mga businessman at mga mamamayan dahil pandemic nga ito eh. Bagsak ang revenue collection natin. O, bagsak ang revenue collection natin. Ha, almost 40% lang ang nakolekta ng BIR. Uh, at 50% lang ang may importation at ang koleksyon ng custom. Bagsak. Kaya ang ating uh, pananalapi ngayon ay nabubuhay tayo sa utang. Oh. Inutang na, dapat magastos naman, pakinabangan naman ng mga tao. Yun lang ho ang aking damdamin. Pagpasensya nyo, mainit ngayon ang aking uh, mainit ang aking pananalita dahil base ito sa aktual kong nakikita sa lansangan. Oh. Basito base ito sa aktual. Kaya kayong mga nag-iisip dyan, kayong mga nasa itaas, ah, bumaba kayo. O, tingnan nyo ang sitwasyon sa lansangan. Tingnan nyo. Um, ako, mapalad ako dahil kahit paano ang pamilya ko hindi naghihirap. Pero dahil ako nasa lansangan, hindi ko matiis, hindi ko masikmura na makita yung kapwa ko, taga Quezon City o kapwa ko Pilipino, na hirap na hirap na pero lumalaban pa rin para buhayin ang kanilang pamilya. Naintindihan mo ba yan, Tugadi? Ha? naintindihan mo ba yan, Galvez? Ha? naintindihan niyo ba yan? Ha? O, eh, lalo na si Chairman Delga. Kung wala pa nga COVID, kumikita na eh. Oh. Eh ngayon mas may COVID na, mas lalong kumita pe. eh. Oh. Yeah. Di pa naman pasado yung ano terrorist bill eh. Ah. ah, real talk. So ito real talk. So kaya nga po eh, na, ah, nagsasalita ako, dito base sa katotohanan ng nakikita ko. Ah. Nagsasalita ako dito Base doon sa mga reacts ng acting na nga nanunood, lahat nangangailangan ng tulong. Uh, lahat, bigas, gatas, uh, ang sinisigaw ng mga tao dito. Hanggat hindi natin ito iaayos, mababaon ng mababaon ang mga may hirap nating manggagawa. So sana, hmm? Yung boses kong ito, sana makarating man sa inyo to at kaya ko pa rin sabihin sa inyo to ng harapan. Magkita man tayo sa karsada, uh, ah, bagay, malabo yon dahil hindi nga kayo bumababa eh. Ayaw nyo nga ma-traffic eh. Di diba? Alam nyo ba, may hearing kanina ah, sa kongreso sa Metro Manila ah, Committee Commission, Metro Manila council. Uh, Committee, Council, uh, council uh, yung mga congressman, nga nga, walang may paliwanag ang mga taga-DOTR. Wala kayong plano. Si Tugade, magaling lang magsalita. Oh. Magaling magsalita. Oh. Alam nyo, Diyos ko po, Uh, ipananalangin ko na sana naman uh, baguhin nyo na maging makabayan naman kayo. Kaya tama rin minsan yung sinasabi ni, ni, ni Emilio Aguinaldo. Walang ibang kalaban ay si General Luna. Punyeta! Walang ibang kalaban ang Pilipino kung hindi kapwa Pilipino. Hindi, yeah, eh, inchik yun eh. Sila eh. Dede, no? Mga in yung uh, nakaupo sa atin. Uh, Pag galit ako, lumilit yung isang mata ko, susuot ko na ulit yung salamin ko. Alam nyo, uh, eh, uh, sana naman, uh, public servant tayo. Uh, kaya tayo nandito, kaya kay kinuha dahil magaling kayo. Oo. Pero sana, yung pinaka maganda na experience sa paggawa ng plano ay yung naranasan nyo ba? Ha? Naranasan nyo ba ang buhay ng gusto nyong o na mandatong paglingkuran nyo. Hindi kayo makapag-relate sa amin dahil mga technocrat kayo eh. Hindi kayo makapag-relate sa mga pasahero dahil may di dikotsi kayo, may bodyguard pa kayo. ba? Diba? O, eto namang si LTFRB, alam naman nila ha, na bago sila magbukas ng mga panibagong linya o panibagong ruta, ha? Huh? ay dapat may hearing at may konsultasyon. May plano ba kayo dyan? May studies ba kayo dyan? Kung ilan nakatira dyan? Kung ilan ang, ilang ang pasahero dyan na nilalagay nyo? May pinreset ba kayo sa amin ngayon? Wala. Ang pinreset nyo, yung gusto nyo lang. Oh. Nasaan na yung statistic kung ilan yung pasahero? Oh. Wala. Hmm. Alam niyo, gabi-gabi marami nang uh, na na uh, nagbibisikleta. Kaya nga ho ang abang abang lingkod nyo niyo, nagpalagay na ho ako ng megaphone sa sasakyan ko eh. Para sa gabi, oho, uh na 'yung mga bisikletang uh, nagbibisikleta na walang early warning device, pinipi-a ko na sinasabihan ko Brad, uh walang early warning device 'yung uh, 'yung bisikleta mo. Alam niyo kung bakit ko sinasabi yun? Dahil pinagmamalasakitan ko yung nagbibisiklete. Eh. Dahil sa kagustuhan niyang mabuhay ang kanyang pamilya, o? kaysa mamasahi siya ng ubod ng mahal, naghirap na lang siya, ha? Ah, ah, nagbisikleta ng dalawang oras para makagwe at makapasok, at tinipid ang sarili, hindi bumili ng reflectorize, hindi bumili ng ilaw sa bisikleta, dahil pambili na lang ng bigas. No. Pero pinaalalahanan ko sila. Brad, yung pagmamalasakit mo, napapabayaan mo yung safety ng bisikleta mo at safety mo. Pag nadisgrasya ka, isipin mo yung pamilya mo. No. Gabi-gabi ho ngayon, 'yan na ho ang uh, inaantabayan ng ko. Ah. Kaya susunod na gabi, pag-iipunan ko, makapamigay man lang ako ng uh, reflectorized na best sa mga nagbibisikletang yan. Uh, uh, bawat nagbibisikletang yan, may pamilyang umaasar yan. Uh, di ba ma yung nakakotche na bumangga sa barrier? Uh, dahil yung barrier sa manang ginawa nila, uh, ah uh, konkreto na hindi man lang din hindi man na pininturahan ng reflectorized hindi man lang din, uh, uh, din nilagyan sa ibang bansa demanda gobyerno diyan dito pag nabangga ka ilan ilan na nababangga ilan na nadidisgrasya ngayon at least puro SUV lang sa barriers nila Nasa 30 plus o, ano sabi ng MMDA pag binanggaan ng lang, lang uh, SUV yung barrier ay katangahan ng driver. Oh, pero yung uh, negligence nila, hindi nila nakita na ang mga barriers na yan, ha, ah, pagka subukan yung dumaan sa hindi nyo kabisado yung lugar, walang pintura, ah, walang reflectorize, hindi mo talaga makita. Oh, lalo na kung ang nagdadrive ng SUV, ha, ah, ay, ah, isip, ay nahilo na sa kaisip kung kayo nino-utang dahil wala nang ipapakain tulala. Kaya nadidisgrasya. Oh. Alam nyo, kulang lang talaga tayo sa common sense. Yung mga nan nanunungkulan sa atin, common sense lang. Eh, ilagay nyo naman. Common sense na haluan nyo sa puso. O oh, may, so sobra na nga ng puso nyo. Iba naman. Puso nyo, sumubrang pagmamahal. Oh. Iba nga lang ang minahal. Hindi naman taong bayan ang minahal. Oh. Oh, ang, ang minahal, kundi si Inday. Inday Alindog. Okay. Oh, change topic na tayo. Tama Oh, ay, naka-66,000 live react tayo. Naka-300 live viewers tayo. Huwag oh, uh. ko kayong mga nakikinig po. Kung nakikita niyong galit si tatay po. Oh, kasi ho, gusto kong nga uh, iparinig sa mga nanunungkulan na may boses kayo. Kasi sa panahon ngayon, ginagamit itong uh, pandemic na to, na sila-sila lang nag-uusap. Uh, at nagiging... Uh, ang problema, sila-sila nag-uusap, yung mga taong nangangailangan, hindi naman nila naintindihan, hindi nila naikita. Kaya ang mga taong nangangailangan nga, nga sila pagalingan ng pagalingan doon. Uh,